Dumating na ang oras na pag-isip-isip mo na ready ka nang pumasok at mag-invest sa stock market. Napag-aralan mo na ang dapat mong pag-aralan and it's time to put your knowledge into action. Pero kailangan mong mamili ng strategy kung magiging anong uri ng investor ka. Magiging day trader ka ba o long-term investor? Kaya sa video na ito, aalamin natin ang pagkakaiba ng isang day trader at long-term investor. Kapag naisip mo ba ang stock market investing, ganito ba ang nasa isip mo? Day trading ang tawag dyan. Ang pinakasimpleng explanation nito ay ang pagbili at pagbenta ng mga company shares sa loob lamang ng iisang araw. Ang goal ng mga day traders ay mag-take advantage sa pagtaas at pagbaba ng presyo ng mga stock price. Well, gamit ang isang malaking amount ng pera. Bakit need natin ng malaking amount at hindi 5,000 pesos lang? For example, kung bibili ka ng 50,000 shares for 100 pesos at bago matapos ang araw ay ibebenta mo ito sa halagang 101 pesos, sure ball na may 500 pesos na kita ka. Ang saya, di ba? Nakakaengganyo talaga ang ganitong short-term profits. Pero ang downside nga lang nito ay need mo mag-invest ng malaking pera. Oras para sa pagre-research ng company na magandang bilhin sa araw-araw at syempre, need mo rin ng mabilis na computer at software para mahabol mo yung buying opportunities. Pero tulad ng sugal ay pwede kang malugi. Tandaan mo palagi, the faster the return on investment, the higher the risk. Samantalang ang long-term investing naman ay isang uri ng stock market investing kung saan pag-aaralan at e-evaluate mo yung mga companies kung saan mo gusto mag-invest. Like sa pagtingin ng cash flow nila, balance sheets, at income statements. Ang long-term investing ay tungkol sa company na pinaniniwalaan mo na tataas ang value nito over time. Kaya i-evaluate mo yung background nito, then bibili ka ng company share sa tamang oras at presyo. Isa pang malaking pagkakaiba ng isang day trader at long-term investor ay yung amount of returns. Ang isang day trader ay pwedeng kumita ng 10 to 15% sa loob lamang ng isang araw o isang linggo, samantalang ang long-term investor naman ay taon ang bibilangin bago kumita ng ganitong kalaking return of investment. Sa makatuwid, para sa akin, ang parehas na strategy ay nakabase sa speculation na ang day trader ay umaasang tumaas ang value ng company shares na nabili niya, samantalang ang long-term investor naman ay umaasa na over time ay magiging mabait yung market sa kanya at tataas yung value ng investment niya sa mga taon na darating. Kaya lang, pag naging day trader ka ay para na rin itong full-time job at kailangan mo ng full concentration para di ka malugi. Unlike sa long-term investor na kinoconsider ng karamihan na passive income at less demanding. So, what do you think? Handa ka na ba maging day trader o long-term investor? And if mahilig ka sa mga videos tungkol sa pera, motivation at business, like and share mo lang ang video na ito at kita uli sa susunod na video.